Yan, magandang araw po. Ito po muli tayo. Welcome sa ating channel. Ang package na ito ay galing kay Mr. Bro Abe Reyes. Ayan, buksan na natin ito. At kung bago lang kayo sa ating channel, like and subscribe na rin po para update kayo sa ating channel. Ayan, ito aking unboxing today. Tignan natin kung anong item to ngayon. Hindi ko na rin siya matandaan. Ingat lang sa pagkubit. Baka mag-hit yung below. Shoutout nga po pala dyan sa mga kaibigan natin. Ayan, nakpadilya. Ayan, tingnan natin kung ano nga ba itong mga item na to. Walahin na natin ito. Parang report card. Thank you, Mr. Brother Sir Abe, sa gandang packaging. Wow. Nag-iisang piraso lang siya, no? Pero grabe ang kanyang lagayan. 10 pesos Philippine National Bank. Ayan, medyo nakatakot ng hawakan. Ayan, 1941. Na may lalagyan natin sa tamang lalagyan. Tingnan natin. Ito naman yung mga coins natin. Lot 48. Nakakuha natin siya sa auction. Lot 48. Gusto na natin ito. Wow. Ayan na. Mga token. Ano to? Ticket. Time zone. Ito naman. Familiar ba kayo dito? Siya ganong pamilya, pero mga gaming token po siya. Ayan. Ito yung medyo luma. Tignan natin kung anong gear ito. So, ayan, 1912 siya, no? United States of America. Ayan, 1912. 1912. Natin ito, ano pinanganak ang lolo ko. So, 1912 siya, mga kabariya. Ito naman na isa na ito. 20 cents. So, hindi ko ano kung ano siya. Tapos ito yung gaming token natin.
bar. Okay, naman tayo sa isa. Pabuksan natin ito. Sulit natin. $0.10. 1907. Ganda niya. 1907 siya. 10 cents. 1908. Ito ba 1908? 10 cents. Punta kayo sa Abe Reyes FB page niya at ang ganda ng packaging niya. No? Sobrang luma. Hindi na alam kung anong to, kung anong year to. Ito 1874. 1874 ata. Ito 1 penny. Talaga niluma na ng panahon. Yan na nakikita niya. Anong year to? 19 something. Hindi ko makita. Ito, ano to? 1983. Ang mga luma 1906. Ang mga kabalya, ito ang ating mga bagong koleksyon ng mga luma na galing kay Sir Abe Reyes. Maraming salamat po. Ang ganda ng packaging niya na talagang effort. Ito, yan. Wow. Yan yung mga mahilig maglaro. So, ito ang ating isa sa mga nakuha ngayong 1912. Napakamura niya lang, 70 pesos na. 1912. Parang na siyang bulak. Yan o. Philippine National Bank Emergency Circulating Note 1941. Anong lugar kaya ito? Cebu. Ayan, maraming salamat po ulit. At kung bago lang kayo sa aking channel, paki-like and subscribe na rin po. Thank you so much everyone and God bless. Thank you.